Hi! Welcome to my YouTube channel. Ang lulutuin ko po ngayon ay beef pares na perfect kainin ngayon tag-ulan. Bago po ang lahat, huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Beef 3/4, isang buong sibuyas na puti at beef cube, asin at pamintang buo, soy sauce, oyster sauce, star anise at dahon ng sibuyas, brown sugar, cornstarch, garlic, luya, tubig para sa pagpapakulo ng baka. Magpakulo po muna tayo ng tubig at pag kumukulo na ay ilagay na natin ang ating baka. Ilagay na natin ang kalahati ng isang buong sibuyas, luya, at ang huli ay ang asin at pamintang buo. Takpan at palambutin ng mga 1 oras. Pagkatapos ng 1 oras ay hanguin na natin ang pinalambot na karne ng baka. Igisa na natin ang bawang sa mainang apoy. Kumuha po ako ng bawang para sa toppings natin mamaya. Ilagay na natin ang natirang sibuyas. Ang ating baka. At ang ating star anise, kaunting paminta at asin, takpan ng mga 2 minuto. Pagkatapos ng 2 minuto ay ilagay na natin ang oyster sauce, toyo, brown sugar, at ang ating beef cubes. Maglagay na 1 tasang sabaw ng pinagpakuluan ng baka. Takpan at pakuluan ng mga 5 minuto.
Lagyan po natin ng 4 na kutsarang tinunaw na cornstarch para lumapot po ang ating sabaw. Halu-haluin po natin hanggang sa lumapot ang kanyang sabaw. Ang atin naman pong sabaw ay nilagyan ko ng sauce ng ating baka para magkaroon ng lasa at timplahan nyo na rin po ng asin.